remember we met, I could tell by your smile. You hadn't been with a good girl like me in a while. Yeah, you were impressed, couldn't leave me alone. Text me every time that you pick up the phone. Bonifacio High Street Mall. Kaya nga maraming tao dito mamaya. Fifth Avenue, nice. Purple and so. O, nasa na si kuya mo. Pilahan nila. Ano pila to? Ticket? Also come down. Magkano? Hindi ko pa alam. Okay. Selena, where are you? Sa countdown. Order ng ano, yung mga ano, ganyan, look, yung mga itinatayo niya, gusto mong sumali. Ito, nail tropics. Gusto mong magpanel.
pa daw lahat. Yung ano, yan. Yung ganon. Oo. 2 hours to wala na. Oh, dapat doon tayo. Grand prize daw. Ayan. Ayan, mag-ikot-ikot to. Ha? Ayan. Ganda. Ramen. Ayan. Yeah, Michael Kors, meron. Orla and Kate Spade. Oh, naka-sale sila sa Kate Spade. 24,000. Yeah. Hindi na ako pupasok. Pumasok na ako dyan. 24,000 naka-sale.